90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Kung di rin tayo sa huli. Ay, B, kapag ka ganyan, mag-move on ka na kagad. Hindi ka nga priority. Maratoni naman, kakapasok mo lang. Sakit mo na naman magsalita. Hindi, B, ang tawag doon, real talk lang ha. Real talk. Anyway, it's a happy Wednesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Trip, Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Bakit naman kasi ganyan ang trip mo? Bakit naman kapag ka nasa Facebook, nasa profile picture, gumagamit ka ng AI? Hinay-hinay ha, kasi kapag ka sa personal, ang dami nagugulat. Bakit ganyan? Ito namang paggamit naman kasi ng AI, siguraduhin mo naman ang gamitin mo sa tamang paraan para hindi kami nagugulat. Ano? Ang layo ng itsura mo sa personal ah. Anyway, ako po ito, nagbabalik ang inyong kadaldalan magmula 3 to 6 p.m. sa programang Love Trip. At dahil nga ngayon, syempre, 2025 na, nakapagbago ka na ba? Nakita mo ba yung nasa likod mo o kahit yung nasa tabi mo? Kahit yun mismo, yung babaeng malayo sa'yo. Sa tingin mo ba, nasa generation na siya kung saan he or she is all about peace on earth. Paano magkakaroon ng peace on earth, B? Sa simpleng profile picture, tapos biglang nakita kita sa personal, gusto sana kitang i-date eh. May kilala ka bang ganon? Yung ilang araw o ilang months mo siya or even years, nakausap mo siya sa cellphone, tapos makikita mo, wow, very good looking, very handsome. Pero pag nakita mo sa personal, ay, AI lang pala. Ay nako ha, dahan-dahan, hinahinay sa paggamit ng AI. Gamitin sa magandang paraan. Sa pagkuha ng business, ganyan. Pero yung mga tipong pangbudol, ay sinasabi ko sa'yo, walang aangat sa mga budol na ganyan. Huwag mo nang hintayin na lumipat tayo ng bansa. Pag alam mong medyo may kakorupsyon dyan, X na agad yan, ha? Kaya tingnan mo yung katabi mo kung mukha bang korap yan. O baka naman mukha lang mahilig sa AI. Hinay-hinay, okay? Anyway, kumustahin muna kita bago ang lahat. Baka naman sabihin mo, hindi kita kinakamusta lately. How are you, Bobby? Kumusta ba mga kaganapan mo sa buhay? Ala, nag-aaway kayo! Bakit kayo nag-away? Anong rason? Di mo nasuyo! Alam mo naman kasi na monthly period niya, B. Alam mo naman na dadating yung mga araw, yung mga panahon na siya'y ang lakas ng toyo. Ikaw naman, di ka naman mapakisuyuan. Gusto mo lagi ikaw ang tama. Ano bang sabon mo? Pride? Alalalalalalalala. Anyway, para naman medyo gumaan ang feeling mo today, straight body muna, Bili, para hindi nakukuba. Tapos huminga ka ng malalim, take a deep breath. And breathe out. Ang sarap. At siya, tuloy-tuloy muna natin ang Feel Good music. Ngayong Feel Good Wednesday with Feel Good DJ just like me. Taas ang energy. Here's another song brought to you by Abra featuring Chito Miranda entitled Diwata. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kapag nari